Kaya kung hindi natin makuha ang sinugdan sini, mabunayan na sila gihapon sa pag-injindi kung ano ang insident sa Bible. Okay, basahin natin ang John chapter 3, wala ka verses, di ba? Kaya nag-slavery, subo nga si Moses nagbayaw sa mantog nga saway sa isa katukon dito sa disyerto sa amuhan ka bagay, pagabayaw ang anak sang tao. Agod nga ang kagsakatsa nga magtuo sa iya, may kabuhi nga wala sing katapusan. Dre ang New Testament sa John, ang 1 verses 14 kag 15, ang puno niya sinibla, ang sinugdan niya ginsilina, ginhamba ni Jesus Christ. Halin sa chapter 3, halin sa versikulo 1, pagkato sa 5, nag-istorya inaanungod sa pagbisita ni Nicodemus kay Jesus Christ sa tion sa kagabihon. Amo na ang sugod. So sa atong pagsiling ni Jesus Christ nga sa amuhan nga bagay, pagabayawon ang anak sa tao. Ang ginhambala niya si Nicodemus, kagigpasa lang din sa atong subong. Para hindi Nicodemus pagkagparaman sa aton sa silingat yun. Ang sugod din ang pili, nagkadto si Nicodemus kay Jesus Christ sa kagabihon. May buwa kay Diaz nga ang si Nicodemus nagkadto gabi nga hindi ugto ang adlaw, nga hindi aga ang alas 9. May duwa ka rason. Ang una nga rason nga ginapakita sa aton sa mga manunulat, komentaryo sa Bible pamili, nga si Nicodemus nagpili sa tion wala matamhay si Jesus Christ, nga wala si iba yung ginabuhat, at the same time, wala man siya ginabuhat. So, ang oras, ngayon sakto, agad nga hindi sila masako na dua, dapat gabi. Ikadwa na rason. Si Nicodemus, isa ini siya kabantog na manunudlo sa mga Hudyo. Kag membro siya sa partido nga siling Parisio. Okay? So, bantog siya na manunudlo sa kasubuan. Kay man Parisio ni siya, ang mga Parisio, ang mga religyoso ng mga tao, sinuso na nagkatuon sa mga kasubuan ni Moses, kag ano ni dira naman na bilong si Nicodemus. Tungod kay maalam siya, kay si Kristo gani, gitawan siya nga bantog kang manunudlo sa ato pa si Nicodemus, hindi lang kundi man madalon siya ni hibalo kung kasubuan sa Diyos na pagkamalan. Okay? Ay kadwa na rason nga agad siya tunod kadto kay man nahuya siya, mahuya o nagalit si Nicodemo. Nahuya siya na makita sa iba ng mga tao, kag magsiling mga tao, ulwan to ka na manunudlo, mamangkot ka to kay Jesus Christ. Nga si Jesus Christ, ginasiling niya sa ibang ng mga tao sa panahon when Jesus Christ was still here on earth, ginasingganan siya sa mga tao na wala siya ka eskwela. Magpaluto si Jesus Christ sa sinagog ng Kristo, kag sa templo, ang nagpapakali ng Kristo, kaalam din mga tao, hindi kaya magbuwa sa kaalam niya na wala natin eskwela, o wala eskwela kung nagtutlo. So, si Nicodemus, nahuya siya na magkato kay Kristo, so ginpili niya gabi, agod na wala siyang makakita sa iya, nga nagpamangko
nagkatro pa siya kay Jesus Christ. So, ay kadwa nga, una-una, conforme ko lang na ang hindi man nahulian ni Nicodemo. Okay. Pag-abot ni Nicodemo kay Jesus Christ, nabalaan niya ni Jesus Christ kung anong tuyo ni Nicodemo nga nagkatro sa to. Pero sa Nicodemo, kung basaho nito yung Bible sa chapter 3, ako dadali sugod, agod na mas nako sa ako paligid ito. Okay. Pag-istorya na kaya ni Jesus Christ, si Nicodemo daw may pagka-Pilipino ng utok. Kapulot yung mga Pilipino, hindi ka nakambal direkso sa atong tuyo ng hambal. Kung ganyan ang mga lalaki ng pangaluyag, imbis na pasiling dayon nga I love you, liko-liko na, kasi para siyang ba, katugnaw sa bukoy-bukoy sa hangin, pero maliko na kay wala hangin. Hindi ka dito. Mayroon ko na batihan na nagtumuloy sa ganyang katahong sa bulak. Ito man bulak, kasama ang babae ko, di na bulak. Dugay-dugay siling sa babae. Di na bulak siling mo. Niya ikaw mo ang bulak na katahong. Paliko-liko na. Siling mo, paliko-liko man. Ang iyang tuyo ko, kagdabalan ni Kristo, nga mamangkot man siya kung ano ang iyang buhaton, agod na maluwas siya. Pero siling niya kay Jesus Christ ang may. Siling niya babay, kung sa atong pa maestro, inkilala man niya si Jesus Christ ang maestro. Nakiparo ko na ikaw halingid sa Diyos. Kaya hindi ikaw makabuhat sining dalako ng mga milagro kung ang Diyos wala o kung hindi upod sa iyo. Pero hindi na anong toyo ni Nicodemo siya nagkatuto, ginsabat siya ni Kristo diretsyo. Sila ni Kristo siya Nicodemo, dapat ikaw makaw liwat. Kapalayo ko sa sabat ni Kristo, no? Gin-uy-uy lang na siya ni Nicodemos. Pero ang sila niya, dapat ikaw makaw liwat. Si Nicodemos, maalam na tao, manunod sa kasubuan sa mga Hudiyo, wala makaintindi. Kung ikaw abin si Nicodemos, si ganon na ni Jesus Christ, so you must be born again. Anong naiintindihan mo na? Naglapaw sa utok ni Nicodemos sa ginhambal ni Jesus Christ. Kabalukan mo ang sining niya kay why man siya intindi. Anong gusto may pahamok? Mabalik ako liwat sa tiyang ni nanay, ako nga matao ako liwat. Siling Jesus Christ siya, bantog ka na manunudlo sa Hudiyo, karon wala ka makaintindi sini. Okay. Si Kristo nga nahigugma kay Nicodemos nga wala makaintindi, nagpadayon sa iya sa pagtudlo agad na maintindihan niya sa insakto ang kaluwasan sa kiyakalat. Ang gusto silingon ni Kristo sini, hindi na tamang palibo, kaya gano'n ako na hamalan. Ang gusto silingon ni Kristo, Nicodemos, dapat ikaw maluwas. Nicodemos, dapat ikaw makaulewat kung sa akong pa. Nicodemos, dapat ikaw na makaangkon sa kaluwasan, paagis pagtuo kay Kristo. Ano simple? Nicodemos, dapat ikaw na maluwas. Maestro siya sa kasubuan sa Ginoo, bantog na maestro, pero wala makahibalo kung ano ang paagi agad na maangkon niya ang kaluwasan sa tiyakalan.
Wala sila maintindihan ay sila na panahon ni Jesus Christ. Samtang ginarigyo na ko ining mga bagay sa among balay sa balay, nadungduan ko ako nga schoolmates sa Christian Bible School. Opo kami sa dormitoryo. May estudyante na nag-eskwela apat o 5 ka class internship. Kung nagatingin kami sa dormitoryo 5 ka of the night. Pero ang problema sa dito kami sa dormitoryo kami. Lakot ang mga estudyante sa lain-lain probinsya sa Pilipinas. Ilonggo, Alimin sa Iloilo, Negros, Pagkabuto, Lao, Pidayon, kay Parias, Tinambalan. May estudyante rin sa Mindanao, may estudyante rin sa Bohol, sa Cebu, sa Masbate, sa Leyte, Kinanay, Benito, inistoryahan, lain-lain ang mga joke-joke na wala na sige. Kami nga naglalinaw sa among pagbuling ng kawaiban kako buhaton ni Ibanto, luwa sa volleyball kag basketball sa sulod sa campus. Palit sa library, poko na kami close dormitory, mag-istorya sa mga kanadlawang istorya. Kada probinsya may istorya na law-lahon na. Pero may isa ko si Doming ang ngalan, taga Bohol. Ang background na yung sa amon na para lahok si Doming ay hindi. Sa iya Doria, dapat ang istoryahan, puro seryoso, kag totoo, hindi law-law. Kamu na si Doming. Kung magpunto na kami, kag magnahuganay si Doming Yawigi, why siya kapalaw na among istorya, law-law, atin niya tutuon. Nawala na po yung ginikanan, mga educators. So, dapat siguro siguro sa ilang istorya siya kapalaw. Istorya na ilang law? Okay. Siling sa Ilonggo, taga-Cadiz. Yang amon ba syudad sa Cadiz? Unti iya kalno. Why inaway mga tao to? Why kapatan? Why hold upper to? Siling niya amon yun. Dito iya sa amon na tama kanino sa amon syudad. Kaya siling niya kada pusod sa atong pakorner para gamit niya na pulong pusod. Kada pusod sa atong pakorner may pulis. Kada pusod may pulis. Si Dominia na pamatito ay KGB. Kaya matiya permin gusto serious. Walaw-law. Nagalahog na ito yan nagkakalis. Amin niya ito. Naglibog ang ulo niya. Tapos naman istorya nagsabat niya. Laking galit na inyo ko yan, no? Kanya na, ano to sa inyo, ya sa Bohol lang, may travel siya. Nalaking ko yan. Sa inyo yan, kada pusod may pulis. So si amo yan, kada pulis may pusod. Huwag may pangpanay ng buwa. Amo man din si Nicodemus, kag si Jesus Christ, wala sila nagpangpanay nga. Ang inhambal yan ni Kristo, langit nun, espirituhanong istorya. Whereas, si Nicodemus siya, maalam siya, pero ang iyang kaalam, dotanon na kaalam. Si Kristo yung kaalam, langit nun. Si Nicodemus nga dotanon, pag-istoryahan nila na duwa, wala sila naghampalay. Okay. Pinpalayo ni Kristo. Ang istorya sa Old Testament, kagibasa na, ako na siya, ang historical background. Ang mga Israelimon, ginulipon sa una sa Egypt, sa malawig na panahon. Ang mga Israelimon, ang nila kinakapit na mga tao na pinili sa Diyos. Pero ang pinili sa Diyos ng mga tao, di ko ulipon sa Egypt. Ang ilang paraboy, mapuglay, mapuglat na trabaho, nagtatrabaho sa ilang, kulang kaon, kulang ilinon.
Labaw sa tanan, ang mga anak sa Diyos kay Israel noon, hindi sila makasimba sa matutuon na Diyos dito sa Egypt nga at Egypt nga damo Diyos. May Diyos po sa dagat, may Diyos sa tuba, may Diyos sa bukid, damo ng mga Diyos. So ang gusto sa Diyos na maghalin sila dito, kaya gibutangan niya sa isang lugar na tawag na Promised Land sa Canaan. So mabiyahe sila. Ginpili sa Diyos si Moses. Pero grabe pugtas ng mga Israeli noon sa ating nabiyahe sila. Nakapot sila sa lugar na tawag wilderness. At dito nagpulumulong ang mga Israeli noon. Siling nila kay Moses, nga ginpagawa pa ninyo kami, dala ang Diyos si Moses kag ang Diyos. Nga ginpagawa pa ninyo kami, nga pagkalapatay na lang kami diri sa desierto, wala si pagkaon, wala si ilinon, tanan kababayan. Pulo parehas ng kita sa taga-Israel. Tablang gusto nun, kung kaysa nagkulangan kita pasensya, imbis na nagbago ng kabuhi ka, gusto ta magbalik sa daan nato na kinaugali, di kita ginaulit sa tanas. Kaya Diyos nagsiling sa John chapter 8, kung ang anak sa Diyos magagilway sa inyo, kamo manghilway lagi ng mga tao. Ginhilway kita, pero gusto natin kung kaysa mabalik sa daan ng bisyo natin, ngayon ginhilway kita sa inyo. Pero parehas na kita batasan sa mga Israel. Okay, dito na sila nagulumuron. Imbes nga sa sinungdan, nitagaan na sila sa Diyos pagkaon. Kilala ng pis-pis na umbok o pitaw. Wala siguro na kilala. Walang ka lang na pis-pis sa lampati. Ginaamag na sa Diyos sa ila. Kuwalat sila, takot sila iyaong mana. Katulad sa mga tinapay na naman ng mga biskwit. Wala. Dinamatag na sa Diyos. Pero hindi sila kauyon. Nasunudan sila. Imbis tinapay, kagkamit sa pispes, sobra nilang kauntas, pinadalhan sila sa Diyos sa ano ganit, ang ipala sa Diyos. Kasi basa ta kagwagin. Ang ipadala sila ano ganit. Manog niya dalitan, niya nagapangagat sa ila. Ang lain ko kay tapos sila makagat, mapatay sila dayon, way bolong, pagkagagat, patay dayon. Imbes na pagkaon ko kanit, pinadala sila manog. Kagkagdabo na may kalapatay, ato gintuaon ang ginasiling nila na historical background kay tagaan ato sa espirituhan na kalugan nila. Okay. Pagkakagat, patay. Damot na nagkalapatay. Nagpanaluyo si Moses. Siling Moses, Ginoo, kuhaan ng mga matubi, dapat naging kalapatay. Siling sa Diyos kay Moses, bantayan nato niya. Siling sa Diyos, okay Moses, maghimo ka sa manog na saway. Ibutang mo sa tukon. Okay. Daw pustino, tukon. Diba tinong talang na kawayan, tukon. Dira mo ibutang ang manog na saway. Kung kapton gani ang mga tao, ano buhaton nila kung kapton sila, maano sila?
matulog sa ano? Sa matog na saway nga gimbitay sa tukod. Mo grabe no, pagkakagat, pagtulog, ayaw dayo, daw magic lang. May imagine ako, if we are going to use our imagination today, siguro kumapilap ko ang mga style, wala na pakay tulog to, wala na kay pagkakagat na tulog na daan, wala na kahalik ng mata, dito sa poste, di tayo nakong gagawin kapal bitay. Then, ang New Testament nga itong limbasa, ginigwat ni Jesus Christ ang kamatuoran. Kaya ba't ini, pamilya ini kay mo, kay maestro siya, amunin ang ginatudlo niya sa mga tao. Ba't ang rin kay natabo ini sa mga taga-Israel? Ginbiso ni Cristo ang kamatuoran. Ano sinig sa John? Chapter 15. Niya sa amin na bagay, dapat bayaw ang anak sa tao. Sino ang anak sa tao? Sino? Si Jesus Christ. Si Jesus Christ sa Bible, dua ang tawag siya. Tinatawag siya na anak sa tao, kaya tinatawag na siya na anak sa Diyos. Dua. Anak sa tao, kag anak sa Diyos. So, halik sa among na istorya, ginliso ni Kristo ang kamatuoran, agod na maintindihan ni Nicodemus, kag maintindihan manaton subong, kung paano kita makaangkon sa kaluwasan sa atong kalangkuna. Tundos na ikaw, kag ako, tunuan natin yung istorya ni Kristo kay Nicodemus sa amumang na bagay. Dapat na ang anak sa tao ilansang sa cross. Amo ina ang bugto nga paagi nga pagabuhaton agod na makaangkon kita sa kasiguruan, sa kaluwasan sa akong mga kalag. Sa amumang na bagay, dapat ang anak sa tao igalansang sa cross. Agod na Israelino niya matulog. Kagasli sa Bible, agod na ang bisan sino nga magtuo sila Kristo, nagimbita, naginlansan sa cross, makaangkon sa kabuhi na wala si katapusan. Okay? Ang unang galing na paagi, agod na hindi kita mapatay sa kagat, sa sala, ang mga dapat sa Kristo magpalansang din sa Diyos. Okay. Ato initibutan sa atong pagkain ng ito. Siguro hindi ninyo madugduman ng tanan na ginambal ko, pagpuuli ko, pero batya ko talaga. Ano iya ang napangagat sa atong subong nga nagadala sa panamalon. May manto sa inyo, bigla. Pero ang Bible nagatudlo sa aton nga may nagapangagat nga nagadala sa kamatayon katulad sa manto nga poisonous dalitan. Ang sinig sa Bible ang mga ang bayad sa sala kamatayon. Amo ina manog na dalitan nga nagapangagat sa aton ang aton sala. Ang bayad sa sala kamatayon. Agod nga hindi kita mapatay sa kagat sa sala, kinahanglan si Kristo magpalansang sa cross para sa atin. Inaamo ang plano sa Diyos. Hindi inayatawanon na plano. Ang plano sa Diyos, agod na maluwas kita,
dapat si Kristo ang anak sa Diyos igalan sa Diyos. Ang hamili nga dugo ni Kristo amo ang makatrapo makapingo sa akon sala. Kabangganan yan, Bible na isiling, kung wala sa pagpatulo sa hamili nga dugo ni Kristo, wala sing kapatawaran sa akon mga kalapasan. Without the shedding of the blood of Jesus Christ, mag-outod din tayo bino, remission of our sin, the Bible says. So, pinangunan, bayaw, pinansa, magpamimatay si Kristo para sa aton, agog mabayran ang silot sa aton mga sala. Isa ka kamaturan, na makita natin ini sa 1 Peter chapter 1 verses 18 to 19. Nagkasiling siya, walang kamogin bayran ang bayad, wala kamogin bayran sa pilak o kung bulawan, kundi ginbayran kamo sa hamili na dugo ni Kristo. Kung pwede, wala ka na utang. Kung ikaw kung buo kay Kristo, magbulo ka kung sa mata sa inyong pagbuo direct kay Kristo, ginbayran ang tanan nga sila. Kung pwede, wala ka na utang. Nga imo pagbayaran, kumplito ang bayad ni Kristo sa aton. Kumplito, wala kulang. Ang atong kongres sa Amerika, daw medyo hindi pa kita satisfied sa bayad ni Kristo dito sa cross. Atong pagitubangan agon nga makumplito na to. Kumplito na to. Wala na. Ariyo, sining sa Bible ang nagpagmuyo si Kristo sa John chapter 17, makita ko niyang pagmuyo. Dali na lang sila si Kristo ilan sa Kristo na pagmuyo siya sa amay. Siya amay, nakuman ko na ang tanan na ituton na imo din pahimo sa aton. Tanan, wala na kulang. Sang si Kristo dito na sa cross, kabalukapan ng siling niya. Isa sa mga tulong kay man, ito ang mga tulong ang inahampalo ni Kristo. Siling niya, tapos na. Ano na tapos? Ang imo kag akong kalawasan, ginkumplito na dito ni Kristo sa cross. Ang iyang bahin, ginihimo niya ng tanan. Tapos na. Kapag kaya niya sa langit, ang Bible nagsiling, si Kristo nagpungko sa tuo nga kamo, sa tuo nga side sa kamay. Nga ano na ang termino, nga nagpungko, kaya tapos naman. Hindi sa to pungko sa side sa kamay, kung buhay na din tapos. Kahit wala sa matubra ka, tapuson mo anay ka isa magpahuhay. So nagsiling si Kristo, amay, tapos na. Huwag na bilin. Kung may nabilin pa, tani nagsiling amay, na may arak pa. Tingin pa pahuhay, hindi pa pungko na neto. Nagagamit lang po sa termino para na mapos na ito ang pan. Pero matura na ang Diyos yan. Wala sing kamot kay Espiritu, kaya kasi rin pungko o tindog. Ang ako lang yung gamit, ang matulong, so that it will be very easy for us to understand somewhere na tulo sa Bible. Tapos na, anong bisyo sa tao? Ang bisyo ng tao mo ni. Nagamatyan siya na daw ay matapos sa kaluwasan. Dapat yan ang dukangan sa inyong kagwalingon ng mga inimuan. Panamitan, masiling siya nga para sigurado ng kaluwasan ko. Madukangan kung din balang ako yung tuling para na kundi itubig kaluwasan ko. Imbis na piling mo 50, himuon ko din bala ginoo nga
dito na, batulong mo na lang ang ginigimo, ang gibuhat ni Kristo dito sa krus. Amo na ang paagi sa iyo. Okay? Karon gamito na po ang termino nga gingamit ni Kristo pagtuo. Tuloy basa ta John chapter 3, then 14 to 15, itong paidalong ng testismo. Ang sunod sa 15 to 16, John 3:16, memorya ni Tonyo nga bersikulo, truchi apot tabi, naton nga memory, to insakto. Ang una na dinalan, John 3:16. Imagine mo talaga si Jesus Christ, nagkakapot sa martilyo, kag size kalansang, puti kawahan. Ginapagpag ni Jesus Christ sa utok ni Nicodemus nga wala pa kay chindi siya kaluwasan. Okay, kita mo panay, kapot sa lansang, martilyo, permiro nga pagpag, puti kabako. Ikabuha ng pagpag, pero kung dali na lang masalo, hinay na pak. Amo na yung gamit ni Jesus Christ, kay Nicodemo, amo na ang versikulo, ang ginpalpag ni Jesus Christ sa utok ni Nicodemus. John 3:16, kagamong hindi napalpag sa Diyos sa atong subong. Ano ang unang nalinya? Siling sa John 3:16, kay ginibog din sa Diyos ang kalibutan. Okay. Kalibutan. Kung sa tanan ng mga tao ang tulong bale, the word world here hindi ang physical na kalibutan na atong ginistran, kundi mga tao nga nag-i-start sa kalibutan. Ang gusto sa libo naman ginigog maging sa Diyos ang mga tao sa bukos na kalibutan. Sinigurino, ikaw kag ako, ginahigog sa Ginoo. Hindi nga ang Diyos nagpilit-pilit lamang nila kabilog. Kag nagsiling, amo lang ni ako higugmaon, kag amo lang ni ako laso. Hindi, ang John 3:16 nagambal, tanan, kalibutan, dalapitan ka. Okay? Ginahigog maging sa Diyos ang kalibutan. Ikaluwa na rin yan, nagsiling, God so loved the world that He gave. Okay. Napit lang ang promo. Sikapunta. Kaya ginigog bagay sa Diyos sa kalibutan sa bagay na lang. Bayo ang pulong. Sa bagay na ginpadala niya ang buktong anak o ginhatag, di na insakto sila. Sinong nagbagag na ang pulong ginpadala? Baya pa mo, kagigibog magig ang Diyos ng sa bagay na ginpadala niya ang buto nga padala. Sinong nagsugot na padala? Baya pa mo. Padala, ginpadala ginman. Insakto ang tulong ginpadala. Kahit ginigog pa sa Diyos kalimutan sa bagay na ginpadala niya ang buto na padala ginman. Padala ang hindi. Hindi padala, hatag. Huwag kapilaan ko yung kapatid na nauting ko, ito, ba't ko na Lord, that is only begotten Son. Wala hindi isip, gave. That He gave His only begotten Son. Okay? Nga ang pundo dito na ang toyo, kaya hindi napalpag ni Jesus Christ kay Nicodemus, kaya napalpag naman sa ako oto. Karon, ako nga maintindihan, di mo kagakon kung ano ang paaki sa Diyos kay ikaw, kag ako mga angkon sa kaluwasan sa atong talan, kay man wala ang intindi si Nicodemus. Mayo na ganito
kita kaintindihan natin. Ang pulong hatag. Tingon hatag, anong buhaton mo? Kung may maghatag sa ihugit, anong buhaton mo? Kung ipatulong mo, kung padala niya, alam, pwede ka na padala ng talang ng sulat, yan address sala. Ginhatag. Amoy na ang John chapter 1 verse 12 nagasini nga bisan sino nga magtuo kag magpaton makaangkon sa kabuhi nga wala sing katapusan. Kay ginhatag sa amay kundi inkumpleto niya na to sa cross kuano. Tapos kaya kumplito na imo kag atong kalawasan, ginahatag niya sa imong mga utod at kaluwasan. Hatag sa Diyos, hindi imong pagbalino nga binuhatag. Hatag sa Diyos, di kumplito na kaginhatag sa imo. Batunon mo na lang ang kaluwasan. Kaya mo nga awala ang bisa ko na ni Nicodemus, kabanglanan nga kung isa-isa niya sa Diyos sa iya, agod, masulod, mahampan niya, kag makaangkon siya, sangkas na buwan sa kaluwasan sa niya kabuhi. So, binbato ni Nicodemus, binpadayon ni Kristo, palpag sa iya ang martilyo, agod na magulog si Mario ang natin. Sila ni Kristo sa iya, 17. Sila ni Kristo, wala ang Diyos nagpadala sa iyang buong anak ako na magsilot sa mga tao. Wala. Kundi ang mga tao makaangkon sa kaluwasan sa kilamang kalag. Sa una, pagpadala sa amay sa anak, ang iyang tulong sa pagbuwas sa aton, okay? Marcos o Lucas, Kapitulo 19, versikulo 10, si Kristo nagkarini sa pagpangita at sa pagluwas sa mga tao. Anong tuyo niya? Nagkarini siya sa pagpangita at sa pagluwas sa mga tao. Hindi na hukman niya ang tao sa kinakag ato mga sala. Pero mga utod na hindi ang gilo ngayon ang mundo sa Bible sa aton. Si Kristo siya pagbalik liwat, makahukom na siya sa una niyang pagbalik. Ngayon tuyo pagbuwas, pero siya pagbalik sa second coming, siya magahukom sa tanan ng mga tao. Ang Diyos kamay, ang mga naghatag sing authority sa anak sa paghukom sa mga tao. Hindi ang amay ang mga naghukom sa aton. Ginhatag niya ina kay Kristo siya bukto na. Kaya man si Kristo ang lamang ang persona na makahukom sa isakto sa aton. Hindi ang anghel ang manahukom, hindi ang mga apostoles, si Kristo nga. Kaya man si Kristo, Diyos kag tao, mahampan niya balagyan sa tao, kay tao siya. Kag mahampan man niya ang balagyan sa Diyos, nga nagahigugma sa mga tao. Kay man, Diyos siya. Siya lang ang magkapatama sa tao, mga tao, kag sa Diyos. Tungkol kaya siya, Diyos kag tao. Kag dinhatag sa amay sa iya, ang paghukom kag siya lamang ang persona na makaatag sa husto na husay paghukom sa tanan ng mga tao sa kalibutan. Pero ang 18, nagalit kita sa 16 na palpag sa Diyos, kay Nicodemo, at sa ato ng subong. 17, ginamba ni Kristo, na si Kristo nagkalit sa pagluwas sa atin. Pero lain na yung istorya sa second coming. Verse 18, tatlo kabahin yung sulit ni Kristo
Kristo ang pulong pagtuo. Kagagon kay hindi man salig si Nicodemo siyang pagka-ministro siya ang binuhatan. Sila ni Kristo sa verse 18, siguro masama na ito, no? Sa John 3:18, inilig sila ang bisan sino nga nagapuo sa anak hindi pagtundinhaw o nakapulong sa ibig ng pagpuo. Pero ang bisan sino nga wala nagapuo, ikalawa, isulit, nakundinar na. Manod kay wala siya magtuo sa bugto ng anak sa Diyos. Katatlo din sulit sa isang verse. Slate sa 18, ang wala nagatuo nakundinar na kay wala siya nagtuo sa bugto ng anak sa Diyos. Ang punong ko din na kaugsulit na wala sa akong galunan, pero ang wala kong ang nagatuo kay Kristo, hindi na paghugman sa silot. Pero ang wala nagatuo kay Kristo, nahugman na sa silot kay wala siya nagtuo sa bugto na anak sa Diyos. So, nga matulwa sa aton, hindi ang aton maayo nga binuhatan nga nagasala ang mga tao subong kung ano ang ilang buhaton o aton maluwas sila. Ang makaluwas dili sa aton ang aton pagtuo kay Ginoong Hesus nga ginlansan sa cross nga nagasiling siya, o titulo ka mo dito kay Kristo ukod sa mata sa inyong pagtuo agon nga hindi ka mapapatay sa kagat sa sala nga dalitan katulad sa matod dito sa wilderness. Ako pagin sulito, siguro nauli ano okay na nga pag-uli ano ka kay tigulang naman, ang tigulang na nauli ano nila. Pero akong sulito, ang makaluwa sa aton, ang aton pagtuo, pagsalig kay Kristo. Pero tanaw natin sumon, ang genuine na pagtuo na makaluwas, kaya may araman niya nga sa bakbalan, ang bakba niya, ang ulang nag-aambal, ang Diyos ng bakba. Ang genuine na pagtuo, inugdan sa pag-inulson sa aton mga sala. Mga upod, kung ikaw may kasiling, na nagatuo magtuo sa Diyos, pero wala ko nag-inulson sa aton sala, inangapagtuo, piki, hindi genuine. Then genuine na pagtuo, inugdan sa pag-inulson sa aton mga sala. Ang pag-inulson o ang pagbiyak sa aton sala, kag pagbalik sa Ginoo. Ano ay hindi na maturan? Kada natong sala, nagapalayo sa Diyos, pagkasala natong buwas, palayo ang ako, gawas, palayo. Kung mag-inulson ka, taligdan mo ang sala, kag magbalik sa Ginoo. That is what we call true repentance. Nagbalik ikaw sa Ginoo. Okay, ikalawa, ang genuine na pagtuo, inugdan sa aton pagbaton kay Kristo sulod sa aton mga kabuhi. Amoy na ang ginahambal sa Revelation chapter 3, karang siling tanawa, nagapanugtong ako sa pultahan sa inyo kay puso, kung may magmamati kag magbukas sa pultahan, magasunod ako kag pakiupod sa inyo. Si Kristo nagapanugtong
ang imong buhaton, buksan mo imong kabuhi, kag patunon mo siya sulod sa imong kabuhi, kag magpalagad sila ang Kristo, tungkol siya pagbalik liwat sa sining kalibutan. Katapusan, kita nga mga ilonggo, may aral na maayo na batasan na ari sa ato. Ito para sa iba ng mga Pilipino na nagkakataon ko isip-isip na kung mga 7 ka lugar ang isang passport ko ang 7 ka lugar na walihan ko. Nagsugod ko sa Cebu, okay. Hindi ko lang namin siya namin. Okay. Pero ang ilonggo may pamatasan ni Manani. Sakay ko pala sa jet. Kasi gawa na jet, no? Kung manaon ka na, ano yung ang bagay sa mga ilonggo sa driver, hindi rin lang ang ilonggo na disiplina niya. Sa lugar na may pamatiyan kong driver ka, kaya ang tulong na tama kakulay sa lugar na tamang din ang nakaamat na break. Kalibutan sa lugar, kaya mo man silingin sa pasero. Kapag na sa ibang lugar, manahaw ka naman sa iyo, dahil nagtito ko ng sige, para! Mas naman driver, nagkatibo, para na yun, katumbo ang pasero, kaya singgit yan. Inakaman, subo, isubo mo siya, hindi request. Ang iyong guya sa lugar na malulok ka na. Okay? Sa sibuyas, singgitan ng driver ko. Sige para. Daw hindi ko lang tumayo ng pagkahama. Yaan din ang bago na ayaw. Ang ako yung paghambagay na dili na kami close. Ako hindi sopak sa ginasilingan bobo. Hindi ko na sopak gusto na. Pero butang ka sa lugar, insakto na lugar. Kung sa mga butak sa lugar na. Ang good word, pinituto in isang tao na tapos na naluwas. Ibutang natin sa lugar. Ang pagtuo, ibutang padala kay Kristo. Okay? Then tapos ikaw na nagtuo kay naluwas, mga utod, buhat ka na sa Diyos doon na itutunog, tuto sa imong kasalanan. Pero kung ang imong balandaron, mayroon kami 1, 2, 3, 4, 5, 6, pagkat po sa agon na maluwas ako, walang sa lugar ang inyong ginhimo. Ibutang mo sa gusto na lugar, ang gusto na lugar ako ni, ako ikaw ang maluwas, himo ka na sa Diyos ng nilikuton. Na, kaya nang tapos ka na naluwas, gibutang mo ang inyong pagsalig, pagbuo kay Kristo, sa tapos kinaangkon mo na ang inyong kaluwasan, pinagbuo ka na, himo ka na sa Diyos ng nilikuton. Nga ginapahimo sa Diyos sa imo, putog sa imo masarangan. Kay tapos ka na naluwas, hindi nga magsiling ikaw at ako, himuon ko rin kay ako na maluwas ako, hindi, himuon ko rin kay tapos na ako naluwas, ibutang sa lugar ang nasiling na maayong buhay. Kaya gusto ng lugar ang hindi, ibutang mo ang maayong buhay sa tapos na ikaw magtuo kay Kristo. Kay man kung ano mong maayong buhat ang saligan mo, kabalugan ko na nung sining Isaias, at auton maayong buhat daw prato kahigko sa tubanan sa Diyos. Kung ang prato, ang mabang itrato mo sa itong sala, nagbugang ng sala. So amoy na nagsiningid ang Bible sa atong limbasa, dapat si Kristo magpalansan sa krus. Ang doon niya ang hindi kanulo, ang
apply sa balaan ng Espiritu sa pagtinglo sa aton kung magtuo sa magpasok sa Diyos. Nagtukuran, nagawag